Okay, ito 5 star. Good afternoon mga Ka Pinoy. May 17, 2020, alas 3 ng hapon ngayon. So, meron tayong package na dumating guys. Professional recording microphone stand. Ito po siya. Binili ko siya guys sa Shopee sa halagang 249 pesos. Binuksan ko na sa guys. Kiningnan ko yung loob. Okay siya, walang damage. Okay naman. Mas naka-bubble wrap siya guys pa nung dumating. So, yun. 5 star. Pati na rin sa seller. Nagre-reply naman. 5 star din. So, hindi ko to siya gagamitin guys para sa recording. Para sa para sa music recording. Gagamitin ko to sa guys. Ito lang yung gagamitin ko. At saka ito yung holder niya. Yung hindi mali pala. Ito lang pala yung gagamitin ko. Tapos lagyan ko ng ang tawag doon, ball head at saka yung smartphone holder. Yun. Gagamitin ko to siya sa pag gawa ng tutorial videos. So, binili ko to siya kasi mayroon ako nakita na anong tawag doon? Yung vlogger na gumagamit din ito. Pero Android phone yung ginagamit niya. Hindi siya Pinoy guys. Nasa ibang country siya. Ibang lahi. Ibang lahi. So, naalata nyo siguro guys na ito yung background ko ngayon kasi dito ako nag video recording kasi ang init dun sa bahay. Grabe. Last stress kasi ng hapon guys. Ang init. First of all, pakita ko muna yung niya guys. Yung box. Ito yung box niya. Ito lang yung laman. Hindi ito kasama. Yung dalawa. Ito. Hindi kasama. Ito. Microphone. Hindi kasama. Yan. Meron siyang instruction dyan. Baliktad. Meron siyang instruction. Yan. So, buksan natin. Sana makakatulong to sa inyo guys, sa mga lalo na sa mga gumagawa ng tutorial videos. First, yung niya, base. Ito yung kumakapit sa sa table or kahit saan nyo dyan ilagay. Ito yung pang-ipit. Then, ito yung anong tawag dito? Wait lang. Stainless steel. Arm. Ito yung arm niya guys. Ito yung tinatawag nila na arm. Yun. Yan. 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 So, okay siya.
nakikita nyo ba yung yung bracket ng ng TV sa likod? Yun yung niya, yun yung materials niya. Yun yung ginamit na materials dito. Ito stainless. Yung pang-ipit niya, guys. Ito, ipit. Plastic. Nasa plastic siya. Then, ito yung metal. Oy, bilay. Metal. At saka, yung spring niya, metal rin. Ito din, plastic. Yung lock. Okay siya. Ito yung pinapasok sa base. Wala akong mapaglalagyan dito ngayon. Kasi table naman yung guys, yung pinapatungan ko ng aking camera. Pero siya ang kawayan. Gawa siya sa kawayan. So hindi ko siya maiipit. Hindi ko maiipit yung base niya. At saka ito for microphone. Yan. Hindi ko siya muna gagamitin to kasi yung phone clip yung gagamitin natin. Baka balang araw magagamit ko rin to. Buksan natin yung yung base. Wow. Yung base niya, guys, is okay naman siya, metal. Ito metal rin to, kulay black. Ito plastic, nalaglag. Dito sa loob meron siyang plastic rin. Hindi ko siya maiipit sa table, guys, kasi kawayan yung table na ginagamit ko ngayon. Pakita ko na lang sa inyo, guys, kung paano siya i-install. Yun. Uy, tatanggal. Dito pinapasok yung arm niya sa base. Yun. Tapos lock. Pag gusto nyo siyang iikot, guys, ang loss nyo lang to. Tapos pwede nyo siyang iikot. Then lock ulit. Ito yung kumakapit sa table, guys. Pang-ipit. Ito yung pang-ipit. And yun. Ito na. Ito na siya. Then ball head. Sana pumasya. Malaki po to. So ang ball head na to is meron siyang ang tawag dito, hindi ko alam ang tawag dito, para lumiit yung screw na gagamitin. Pero hindi ko to gagamitin, tatanggalin ko na lang. And ito yung ilalagay ko dito. So kasya. Yan. Tapos eto, phone clip. Pero hindi to yung phone clip na ginagamit ko
kasi ginagamit ko yung Ulanzi. Yun yung maganda, aluminum. Ito plastic lang. Ito lang yung sample ko muna. Yan. Yes, natin. Maganda dito guys is pag gusto mong i-adjust ito, pwedeng mag-focus dyan. Yan parang ganyan. Yan kasi yung ginagamit ko na table guys is medyo mababa siya, so kailangan ko ng ganito. Parang ganon. Yun. Ito yung phone mo. Yun. Pero dapat ano to eh. Ay. Then dapat yan, ganyan siya. Yan. So yun, gusto nating i-focus, pwedeng medyo mababa pa. Yan, parang ganyan. So ganun guys. Yan. Okay na yan. Pwede na. So, pwede na mag-tutorial video. Pwede ilagay yung phone. Pwede na. Okay na yan. So, yan guys. Sana meron kayong natutunan dito. So hanggang dito na lang guys yung video na to. Sana meron kayong natutunan. Okay. Yun. Okay guys, paalam. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na and don't forget to hit the notification bell para ma-notify ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So, yun guys. Okay, ito 5 star.